Ginagawa namang alternatibong sangkap sa paggawa ng bricks at concrete material sa Binian, Laguna, ang nakokolektang abong ibinuga ng Bulkang Taal. Balitang hatid ni Leigh Alves. Abala ang mga taga Binian, Laguna sa pagwawalis at pagsasako ng abo mula sa pagputok ng Bulkang Taal, pero hindi para itapon. Bumabara kasi ito sa mga kanal at di rin mainam na basta na lang itambak. Kaya nag-isip ang lokal na pamahalaan kung paano ito mapapakinabangan. Eh, dahil may programa naman kami, yung sa basura namin ginagawang bricks, eh di gawin naman natin itong ashfall, gawin natin bricks. So, ito na ang Taal bricks natin ngayon. Dati nang gumagawa ng bricks at hollow blocks ang Binian na may halong plastic mula sa basura. Sa paggamit ng abo mula sa Bulkang Taal, nakatipid pa raw sila. We found out na it's a very good substitute for white sand that we regularly use in making our brick products, no po, o concrete products. Hindi na po namin kailangan itong bistayin dahil po pino na po ito. Dahil nabawasan ang sangkap na white sand, ang dating 10 pisong halaga kada brick, naglalaro na lang sa 5 piso ngayon. Ito ang mixture sa paggawa ng Taal bricks. 40% ay ashfall mula sa Taal volcano, 30% ang shredded plastic, 20% ang white sand at 10% ang semento at tubig. Ang mga sangkap hahaluin sa mixer. Pagkatapos, dadalhin ng conveyor ang mixture sa makinang pangmolde. Ilang segundo lang, lalabas na ang bricks. 2 araw itong patutuyuin para tumibay. Ginagamit ang bricks sa pathways o mga daanan sa mga pampublikong lugar sa Binian, gaya ng mga sidewalks, parke, playground at mga paaralan. Ang ibang Taal bricks ibibigay ng Binian sa mga bayan ng Batangas na lubhang naapektuhan ng pagputok ng bulkan. Pag naka-recover na ang Lemery, Calaca, Agoncillo, ibalik natin sa kanila. Itulong natin sa kanila kung ano man maging project nila. Let's say, di tayo gumawa ng hollow blocks nila, ng bricks nila. Ang mga ashfall mula sa mga kalapit na bayan, pwede raw dalhin sa kanilang material recovery facility. Sa ngayon, pag-aaralan pa kung ang kupito sa paggawa ng hollow blocks para sa mga gusali. Leigh Alves, GMA News.